Okay, kaaruba. Ganda nga po Sir June and John Mark dito nga po ang mga tao sa barangay San Isidro, Purok 6, Amilingan, Difon Quirino at paki-congrats ko po yung bagong SK elected officer ng Purok 6, Amilingan from your advisor, D. Vicente. Request ko nga yung Lover's Moon ko na naman. There's a lover's moon tonight. Kung sa kabisado ti lyrics na ita. Tangay. Okay, thank you sir. Kung ano naman yung ating Aisa. Anak kanya Aisa. Thank you. At sana mag-reply siya sa akin ng madalas. Madalas po akong nag-aantay ng kanya. Kunahan na mo nating Aisa. Tinuloy, nagkamaran sa balay na. Sino ba yung katext mo si Domingo nito? Alfe and Raul nga dumatawang agtrabaho. Request ko man dyan. Take Me Now by Mirna ng Baluarte. She's requesting for the song Take Me Now by David Guides. Kuya Jun at Macpogi. Kita launa ya. Pinakululubod kayo. Kaya pakikablawan niyo man na kita Brad dita. Mamawag Bakery kan Mamawag Restaurant dita ilit itchage. So the Tintin Makmak me, it's me Nobi. Tintin Makmak Mimi. Nyag ba? Nagmay garot. Tintin Makmak Mimi. Kuya Jun kablawan man tinembag ang Malem. Makmak Mimi. Tintin Makmak Mimi. Tintin Makmak Mimi. Kuya Jun kablawan man tinembag ang Malem di bakat ko. Ni Vanessa kan diya anak mi nga ni Vincent. Pagkitalaman dyan, minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kitang iibigin. Ano dahil ko? Dito ni Vice Gantan sa binuya tayo ng pelikula. Aji, The Super Parental Guardians. Kung wala ka nang maintindihan yun, kung kumarating ko na naman ni Vice. Wag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Okay. At no, danak yung apong babasi. It's me, Jen, ang angadanon. Anyo ibubuya dito. Paya. Lang. Manong June kan dyan, Mark. Pa-request man dyan kanta nga, Sigaw ng Puso. Wow, from down. Sigaw ng Puso. Madimi kabisado dahil apo, nga sonata. Aha. Baka, ay, madisi sa balik. Shout of the heart, kuna na? Straight from on. Ay, sa balik. Kuna na. Nga ro, dahil tumapay apo nga, tumapay nga, kida o nga sonata? Ay. Baby, I need your love right now, and I want, baby, I want to show you how. Come on, you know that we've waited long enough, and now it's time to be lovers. I tried to be only one with you. It's hard. Maybe it's worth it all for you. It hurts making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Make come true the feelings I've been dreaming of. I know we haven't known each other long, but still some things are right, just can't be wrong. Besides, you'd have to be up to me and you when it's time for each other. Live for the day we made us one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now.
tell them I don't know. I guess they'll understand how lonely life has been. But life began with him the day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadow follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me. And you love me too. Your thoughts are just for me. You set my spirit free. And I'm happy that you do. The book of life is written, and once the page is read, all of the love is dead. That is my belief. And yes, I know how loveless life can be. The shadow follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening race me down. Now that you're around me. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all leave me with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you. And if I was him, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your head on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Saw you in the corner in the moment I walked in. Saw your lovely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? You know I hate to think that someone could
bit of love you more than me. And at times like this, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. How long must I wait for the last rain to be, when the last chance to come? Yet to think that I was born too soon. How long, honey, when your lover don't come? I was there when you loved me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my pocket. Rest your love on me a while. Okay, lagi dito tumpay apo nga nababating pangablaaw ken kit-kitaw ingkang patgan petang kanito kat winner pa rin nga yu ating ginaadak nga mangisuro ken ka ano tayo nga apo aguro katabiro kanta. Batigan ko nga ang mga old friends ko dyan kay Jeremy Sagal, Dermar Jeronimo, Carlos Benaventura, Arthur Andres, Josephine Estolero, Felix Seriale, Adriano Sabado, Rowena Rhea, Patricio Diego, Perla Claudio at si Nena Kalugay. Ay, burka Kalugay ya. Ano tayo apelyido ni Tontonon? Tonton nga. Tonton, di munisipyo hindi nga eh. Kalugay. Mario Kalugay. Oh, Nena Kalugay. Yan. Mario, actually, ni Nena kat Cayetano ini. Yan, sa lahat ng mga naging kaibigan ba? Old friend eh. Old friend. Well, dagiti daan nga gagayam apo ni Rainier Ruiz nga sitingin ko tayo DJ Antik kasi. Amerika. Oh, dagiti antik, dagiti aglalati kasi kuma nagagayam na dito San Sebastian. Kasi kung mga ating perla nga manicure itata DJ abay ni Manang kung Gina ti pwesto na po. Oh. Kada giti kaya na iti kabiho ti ima na. Okay nga. Oh, kita niyo ba kabiho ti ima tata, oh, di ba? Okay. Hang kayo nga mo pandiji sa baling. So na ti ay, ko naman no. Luiso natin ko kagkabi ba? At ang kita kagkabi mo, ti man nagpamanicure kita sa bali, ayan. Padasin niyo po ni Nena. Hangag kabi mo ta. Iyo, operaan na. Ikatan na ti kukuta. Ima yun. Okay, ikit kuman. Hi, mga pogi. Ayan. Kuragas kuman dyan, ever since the world began. It's another piece of the puzzle. Kita lawan nga pang marigap, apo. Ami mo kang kantaan, medyo na nangato, apo. Be my lady. Manang Jun, para kasi man dyan kanta nga. Be my lady. Ayan dito. Kasi nalipad, amantiri lyrics ko, Be My Lady. My God, I love this song ko naman ng Darlene. Assalamualaikum karubas around the world. Nauti na ako po. Kasasangpot ko. Help po kuya, June and Balong Amak. Advance Merry Christmas. Po. Ay, help ko na kay hello gaya man. Advance Merry Christmas po and hello din sa inyo Ate Power
Bibi and Power Virginia. Kung nanamat ni Ading Merla. Walaikum salam. Okay. Awan. Pagtutungtong dala tatuyan. And awan iti pangablao tita. Manen. So, patamad sa baliping lugar. 80 oras kakabsat. Kat bayan ti manunos lang tinapabatin. Sumang bayan ti oras itintay pa nagsisina. So nga sulit minabuti mang tiyat. Iti samsamiwing pae kada kayo. Nga situtingin kita kada kita akabalbalayan nyo. Ano ti kayo mga kantaan balong? Come for you. Come for you. Come for you. Nata kita man. Ay, dito request ni Ading Venus. Ng Ilocano mo gayam. Nalipan Ay, hindi lang. Aday. Ade. Ata? Ajay, guitar version iti. Tagalog naman. Puro Tagalog man tatangkan ito. Tagalog. OPM. Konti na lang yung oras Narod. Puso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago. Nagkandara pa sa pagkanta at nagsisintonado sa kaba. Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong nakapas, at nariyan pa ang barkada, nakapormat nakabarong sa witing daipang may nuswan at singalong. Puno excited ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Di ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Di ba't ikaw bilang artista at akong iyong liliman sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas? Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Ayan karuba, medyo sakitan din na kami no kastuyan nga orasan, tanadaron man din tayo pa nagsisina kat sabay ko tayo kasa kanayin may bagbaga uray sang kabasit lang nga po kat nakaitad kami iti basit nga pangpaisang kata kayo Kaya napabalseda kayo. ay dahagay ang taabay ko ay ako nanuawang ka kangaro tayo iti manong yun yung serialas ka Kana kanyo nga dyan, Mark Pastor. kakurami Agis iso ka, tapno pumudo ka. kat adda kami tumanan next week iti kasi malang nga oras apo alas 12 inggana Alas 3. iti malam kat
Dito ilang 97.7 Sweet Radio, Santiago City. Kat dito apo ti umanang nga sunata mi tatay. Kat dito malang ti maudi nga sunata mi. Akas pa nga plao mi kata kayo amin. Iti naimbag nga pasok nga naragsak. Abor taon tayo amin. Iti advance. Apo, mamatay iti karot. Para kata tayo amin nga Ilocano ti lubong. Tay ti abalay, tay na turumi, balayo na nangaamamumi. Isungatan tay pakagulpian mi, tay na wadwad nga aginaldo. Allah karuba, mangbusbus kayo. Uray no sisiyo no sangasako. Uray no may sa no papel de bangko. Ngem uray lukunami dantoy. Di met isu tay mapatuloy. Taumanay naglatagos-gusto. Nagtaud di tanah santuan nga puso. Ala kobrador, aku ti-ka. Ika tumugaw ngan tumakterka. Tawatem tayo teninanang. Lupas siket agpanayin ka. Lupas siket agpanayin ka. 97.7 Sweet!